Yo, what's up mga ka-idol? For this video mga ka-idol, siyempre mga harvest na patang saging. Ayan, nag-spray yung aeroplano dito. Aeroplano kasi nag-spray dito mga ka-idol. Ang galing! Ang galing! Ayan yung ano namin, basiyo. Lagayan namin ng saging. Ngayon mga ka-idol, mag-harvest na po ng saging. Ayan mga ka-idol, yung si Pring Pring, yung receiver namin. Carrero. Yun yung carrero namin mga ka-idol. Siyempre, mag-harvest na po ng saging. Let's go! 75 years later. Ayan mga Kawasaki, kilain na namin yun. Ito na yung na-harvest namin, lahat. Lahat na saging. Siyempre, hilain namin pa doon sa packing mga Kawasak. Motor yung hila namin. Ayan, yan yung panghila namin ng motor. Ayan, driver namin. Okay na! Ayan na mga Kawasak, diba? Daming saging na harvest namin ngayon. Nasa 600 bunches. 600 piraso. Ayan na yung driver namin, oh. Ayan, motorin namin yung ano, yung saging. Ayan na. Ayan, hilain ng mga Kawasak. Ang galing! Ang galing! Ayan na, di ba? Ayan na mga Kawasak, oh. Hindi pa kami tapos mga Kawasak, marami pa yan. Marami pa kaming harvestin ngayon. Hindi pa yan tapos. Ito pa yung na-harvest namin, nasa 100 piraso. 100 pieces na ano, saging. Ayan na siya mga Kawasak, oh. Lalaki ng saging natin. Ay mga Kawasak, yan yung ano, lagyan pa namin ng saging yan. Yan, ang dami pa. Hindi pa namin naubos lahat. Ano?